Hello Minasan! Ohayo gusayma sa inyong lahat! Another day, another vlog na naman tayo dito sa Japan. Kakagising ko nga lang ngayon at kakain lamang ako ng kaunti. Humingi nga ako ng kaunting donut do sa binili ni Ate Virgie. Kakain nga lang ako ng kaunti tapos tutulog na uli. Tapos eto, gising na naman ako. Hapon na nito at kailangan na naming magayak para sa aming night shift. Meron nga pala akong na-harvest na okra galing kina Ate Nori nung kami ay nag-deliver sa kanya ng order ng ini steam ko nga lang ito do sa aking sin naing at okay na okay ng pang-ulam. Limang piraso nga yung nakuha ko doon sa garden ni na Ate Meron nga ako nitong inihandang toyon na may kalamansi para sausawan nitong aking okra. At in fairness nga dito sa aking harvest na okra, abay napakalalambot nga naman kaya naman ako ituwang-tuwang kumain nito. Pagkatapos nga namin kumain ng late lunch na ay inihanda naman namin itong macarons na dadalhin namin sa aming kaisya. Babalutin nga namin ito ng sarenra para masilyado yung aming pambentang macarons. Bale ito nga macarons na akin dadalhin sa company ay may mga order na. Dahil nga nung huling araw namin ng pang pangumaga ay nagpa-order yung aming leader na hapon sa mga kasamahan namin. Kaya naman ay iaabot ko na lang ito pagpasok namin mamaya. Makakapagdala nga ako ng anim na piraso tapos may tatlo akong pwedeng ibenta sa kung sino man ang may gusto. Yun kasi yung sobra namin. murang nga lang din ang bigay namin dito kasi hindi naman kami talagang nagtitinda ng maramihan. Para laang uli may mapambili kami ng mga ginagamit namin at makapagluto nga ulit kami. At syempre dito nga natin ulit ilalagay sa aking mahiwagang lata. Kasyang kasyang nga yung anim na pack na macarons dito. Tapos dito ko naman ilalagay yung mahiwagang lata sa plastic ng cake. Pagkatapos nga naming maihanda ay naligo lang ako tapos iginaya ko naman yung akin dadalahing panukli. Napakadami na nga naming naipumbara yan ni Ate Virgie sa pagbebenta. Kaya nga yung lata na ginagamit namin na lagayan ng mga barya abay malapit na talagang mapuno. Pero naihiwalay na nga namin yung mga 500 dyan para hindi naman sobrang bigat. Kapag nga nagdadala ako ng panukli ay sakto lang sa kung ilan yung items na dala ko. Pero kalimitan naman ng mga hapon na umu-order sa amin ay saktong-sakto lang ang ibinabayad kaya hindi ko na rin nagagamit yung panukling dinadala ko. Minsan nga ay nagagamit ko na ito pambili ng kape kasi inaantok ako kapag night shift ang schedule namin. Minsan naman pag kulang yung aming baon ay bumibili kami ng tinapay sa vendo machine. Nagalan nga ako magayak nitong aking panukli kasi puro 10 yen at saka 50 yen yung aking dala. Pagkatapos nga noon ay nagayak na rin ako ng aking uniform. Ayan nga pala yung uniform namin sa aming company. Medyo makakapal nga itong mga damit namin. Ready ready na rin for winter. Tapos yung uniform naman na puti na nilagay ko sa bag ay yun ang sinusuot namin pag nasa lob loob na kami mismo ng production. Nagmedyas na nga lang din ako dito. Grabe nga pala yung medyas ko. Ang luag-luag na. Hindi nga pala ako kagad bumibili ng bagong medyas dito. Kasi pag winter talaga, dalawa-dalawa ang suot kong medyas at nilalamig ako. Kaya talagang mas gusto ko yung luwag na ang aking medyas. Pagkatapos ko nga gumayak, ay lalarga na kami ni ate. Dala ko na nga itong aking obento at saka ang aking mahiwagang box. Nakisuyo nga rin ako kay ate. Nabidyuhan ako ng kaonte palabas. At eto naman ang eksena namin ni ate kapag papasok kami ng pang gabi. Tuwing alas 6 nga ng gabi kami ay umaalis ng apato at madilim na nga pag mga ganitong oras. Kaya kailangan ay laging nakaredy yung aming flashlight at bawal nga dito sa Japan na maglalakad ng gabi nang wala kang flashlight. Ito naman yung makikita nyo sa pang araw-araw na paglalakad namin. Doon nga pala yan sa may highway kami nga pala ay nandito sa bike lane. Mga 30 minutes nga ang lakad kung mabagal ka. Hanggang dito na lang muna. Diyan eh.